Yakon, mari ka. Anong ginigibo mo dyan? Nagkakaykay, nag-aanap ng panira. Nagkakaykay? Ano bang ibo dyan? Yung sisiba. Sisi? Oo. Parang ka anas dugi. Alas dugi ba? Anas dugi. Wala man ako. Wala man taga-tingol. Ay, yung sisi masiram yan. Sa bawon nga natin. Ito, pwede na ito. Gapo man yan. May laog baga. Yan, sa bawon natin. Sabawan natin. Yung gapo. Sabay na ang gapo. Kasi masarap mag-sugtog ng sabaw. May gipaw. May gipaw May saan? gipaw o yun o. May gipaw. May gipaw na sira. May gipaw na sila. Nakita mo yan. O yun o. Ano bang sira yang? Parangan. Parangan? Ay, nagigipaw pala yung parangan. Nabutlaan mo ba? Ito na nga, nahiling ko na. Kukuha na ako. Ay, madugi. Madugi talaga dyan. Kaya magluway-luway ka naman. Pag hinay-hinay ka kasi ito, matarom ito. Pag nasugatan ka nito, dudugo yung bitis mo. Dudugaw. Dudugo yan. Oh, tingnan mo. Oh. Ganyang kayaman dito sa Barangay Damakan. Oo nga. Sa ano? Hiling na hiling ko. Nahiling mo ba? Nahiling ko. Malaki nga ni o. Kaya nga. Parang walang anas sisi. Di ba tayo magsisisi? Kainin? Hindi. Lagayin natin. Lagay natin? Uli. Pwede na ini? Buha ka ng ano doon? Kaldero? Tapos mag-aamak na ako. Aren, yung maitim ang lubot. Oh! Yung naghihibot-hibot? Yung kurokolbot. Ah. Sige. Tagtaod na. Tagtaon na ba? Oo, paano ba? O sige, ako nang magkukuha ng kaldero. Buha akong panggatong. Dito natin lutuin. Ito na lang kaya ay luto natin. Ha? Para isahan lang. Sararuan lang ba? Dakula yan. Dakula. Paiwan kita dyan. Sa'yo ka maduman. Pagod na yung cameraman. Kunin mo yan yung lunok na kaldero. Kay masinabawa na kita kisisay. Malaki. Malaki.